Okay, so what's up mga katravs? For today's vlog, welcome to my channel mga katravs muna. Magagala tayo. Mag-change oil tayo ng motor natin, no? So, yung buwan din, tago natin ito na-change oil. So, 3 months. Ngayon, change oil natin siya. So, samantala, gamitin mo natin to Shell Advance, synthetic base. Dapat yung music kasi yan eh. So, andito yung tropa natin. So, kamustahin nyo? Si Boss. Yan. Ano kasi pangalan mo? Boss Chobolokoy. Yan. Shout out. Mag-umpisa na tayo. First time ko pala to eh. First time natin mag-change oil. Okay. So, mount natin. First time natin mag-change oil. First time natin mag-change oil mga katravs. First time natin change oil to si Traps. Di bale. Pagtapos na ito, doon tayo sa kasa. Tsaka nga pala, papalitan ko rin pala yung grip na ito. Nalusaw na kaka-rides. Nalulusaw sa kaka-rides natin. So, papalitan natin ng sinabili natin kay BLOODSEEKER. Samantala lang din muna. Rhizoma. Tsaka syempre ito na ba yung filter, oil filter. Salta natin. Boss, anong inaayos mo? Boss, anong masasabi mo sa ginagawa ko? Hindi ko alam kung napakabangis mo ba o hindi ko alam kasi magganyan. Anong ibig sabihin na? Wala lang. Walang tiwala eh, no? Nalagay ko na yung oil filter.
ha. Balik natin yung engine. Okay. Okay, so tapos na tayo mag-maintenance. Tapos natin change oil, tsaka palitan ng grip. Okay na. Ano sabi mo, boss Chubolokoy? Ang ganda. Ganda. Putang ina. Papalam ka na. Papalam na tayo. No? Papalam na tayo. Baba.